our friends here. Nandun ako sa Washington World Bank meeting 2 linggo na nakalilipas at nakakalungkot na mukhang naulit na naman yung hindi magandang karanasan doon na mayroong konsultasyon na nangyayari pero napakaiksi ng panahon, kulang ang dokumentong ibinibigay, hindi pinapaliwanag kung paano yung pagpapatupad nito at wala pa ng translation. Mabuti na lang umayag itong ating mga kasama dito na okay lang, makakasabay kami. Pero sumasalamin ito doon sa sama ng loob ng nakararami na paulit-ulit nang sinasabi sa World Bank na kulang ang panahon, hindi kumpleto yung inyong inihahanda dito sa mga pagpupulong at tapos tatawagin itong konsultasyon. Baka hindi nagbibigay ng sapat na katarungan para tawagin natin itong konsultasyon kung sa loob ng kalahating oras ipapaliwanag nyo yung mga bagong panukala nyo sa safeguards. Kaya kailangan naming sabihin, ikinikiit namin na dapat kung babaguhin man yung mga safeguards, dapat palakasin at iangat yung protection. We need to strengthen and make more ambitious safeguards para masigurado yung tunay na protection sa mga tao at sa kalikasan. Sa aming pananaw at meron ng mabuti na nga kami na pag-aralan na namin ng ilang panahon yung safeguard. Sa aming pananaw, hindi tumutupad sa pangako itong panukalang yung safeguards para sa tunay na proteksyon ng tao at ng kalikasan. Maraming karanasan ng Pilipinas, yung Chico Dam, yung Manila Sugar Ridge Project, may investment ang IFC sa isang mining sa Caraga. Yung mga yan nag-trigger ng safeguards, kaya nagkaroon ng investigasyon. Mayroong mga pagkakataon na naging mabisa at mahusay ang safeguards. Pero sa panukala nyo ngayon, tinatanggal yung mga ilang protection na yan sa aming pananaw ng pag-aralan namin yung mga panukala ng bagong safeguards. Kaya sa aming tingin, tinatalikuran nitong bagong proposed new safeguards yung inaasahan ng mga pangako noon na proteksyonan ang karapatan ng mga tao at ng kalikasan. Tumatalikod itong inyong mga bagong safeguards. At dahil dyan, tingin namin, tinatalikuran yung unang mandato ng World Bank na bawasan ang kahirapan at ipagbigay pa yung kaunlaran. Tumatalikod ngayon ang World Bank dyan kung igigiit at ipipilit nyo na itong safeguards na bago ay mas maganda pa at mas mahusay pa sa ating kinalalagyan ngayon. Kami, hindi ko kami pwedeng magbingi-bingihan at magbulag-bulagan sa ginagawa natin ngayon. Nakakatakot kasi nagagamitin nyo itong pulong na ito at tatawagin konsultasyon. Ang hirap po, aminin man natin at hindi, baka walang 10% ng mga tao rito ang talagang nakabasa ng inyong mga panukala. At nakakatakot po, nagagamitin nyo itong konsultasyon na ito at sasabihin, nakonsulta na namin ang mga tao sa Pilipinas, nakonsulta namin ang union, ang mga persons with disabilities, ang kababaihan, ang magsasaka, ang dami nyong katutubo ngayon dito at yung FBIC pinag-uusapan. Nakakatakot, nababalik kayo sa Washington at sabihin nyo, okay na, nabigay na namin ng maliwanag sa kanila at ito yung mga sinasabi nila. At pagkatapos, hindi malinaw kung ano ang gagawin yung susunod para siguraduhin na hindi mababawasan yung proteksyon ng mga safeguards natin. Alam nyo, napakalaking sugal yung inilalagay nyo ngayon sa lamesa at yung sugal na yan, kailangan namin tumaya ngayon. Mahirap po sa amin na tumaya ngayon dahil po kaunti ang nakakaintindi sa amin at mas kakaunti po ang nakakaalam kung ano magiging epekto nito. Dahil hindi nyo nga po natapos yung presentation eh. Na yung isang mahalagang slide doon, yung next implementation phase sana. Mas maganda sana kung naipaliwanag nyo na pagkatapos mamayang alas 3, ano ba yung mangyayari? Alam mo namin na meron mga ilang-ilang boses sa loob ng bangko na nakakaintindi at sumasabay sa posisyon namin ito na may pangamba at may takot sa mga susunod na hakbang nitong safeguards review natin.
At kailangan namin gawin na makiisa sa mga boses na ito sa loob ng bangko. At inilalagay mo namin ang aming boses na kailangan namin magprotesta at makiisa doon sa mga tao sa labas. Dahil naniniwala ho kami na yung aming pagprotesta at paggigit sa inyo na kailangan nyong ibalik, bumalik kayo at magsulat ng mas tama at mas ambong na safeguards, tsaka nyo kami balikan sa konsultasyon. Kailangan nyo namin gawin ito para sa kapakanan ng bangko mismo, para sa kapakanan naming mga Pilipino, at para sa kapakanan ng lahat ng mga komunidad na naapektuhan ng proyekto ng World Bank. Kailangan nyo namin lumabas sa konsultasyon na ito dahil hindi mo namin kaya, hindi namin handang ibigay ang aming boses na maging bahagi sa isang gawain na hindi kumpleto, na hindi sapat, at hindi angkop ang ating mga pinag-uusapan. Alam mo namin na mahalaga itong proseso ito, pero mas mahalaga po na may parting namin na mas malaki pa ang usapin na ito kaysa sa simpleng safeguards lang, kundi ang mga karapatan at ang kabutihan sa mga maapektuhan ng mga proyekto ng World Bank. Magandang umaga po sa ating lahat. At kami po ay makikisa sa mga kasamahan namin sa labas para ibigay na kailangan namin ng proteksyon at hindi ang dilution ng inyong mga safeguard policies. World Bank, shut down! Shut down! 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 Shut down! Shut down! Ako po ay si Lord Gonzales, sa World Bank po ako. Ako po ay nandito po. Samantala sa bagay si JB po ay nagsalita sa Tagalog, gusto ko rin po magsalita sa Tagalog. Ano po? Hindi po kami tumatalikod sa sinabi po ni JB na protektahan ang tao at ang kalikasan. Okay? Sa Tagalog po siya, gusto ko rin po sabihin sa Tagalog din po ito. Hindi po totoo yun. Okay? So marami pong salamat sa inyong pagpunta sa amin. Ginagalang po namin ay inyong pong sinabi. Marami pong salamat. Salamat po sa inyong sinabi. Hindi po kami tumatalikod sa aming pong mandato na protektahan ang aming tao. Salamat po. Palakpakan po natin sila. I think marami pong salamat sa mga natira. Ituloy po natin ang discussion. Hopefully po, magpatuloy po tayo sa ating mga gustong sabihin. Malaya po tayo magsabi kung ano po gusto nating sabihin.